Magandang umaga po sa inyo mga idol at welcome po sa aking channel. So ngayong umaga po, papalaot kami. So manguhuli kami ng pang-ulam. Susubukan ulit namin yung ugog o sabiki. So sa boya kami kakabit. So galunggong lang yung huli namin. Bali yung galunggong sa amin ngayon ay maliliit lang. So kahapon kasi naglaot si Master, marami yung nahuli niya. So ngayon susubukan din namin. Sana makahuli kami kahit pang-ulam lang. Tara, samahan nyo kami. Bago po ang lahat, shoutout nga po pala sa mga sumusunod. Ayos mga idol. Bali nandito na kami sa aming spot. So nakakabit na kami sa boya. Bali ug-ug yung gagamitin ko o sabiki. So galunggong lang yung huli namin ngayon. Bali yung gamit ko, ito po. Yung kulay ng pamain ko ay green at orange, kagaya nung nakaraan. So sana makahuli kami.
Isbad ka? Bakit udah apa to? Ya, barakuda nga. Ayos mga idol, bali uuwi na kami. So may pang-ulam na kami dito. Nakahuli kami ng lilis sa ug-ug dun sa boya. Nung maliwanag na, so nung mataas na yung araw, umalis na kami kasi wala nang kumakagat. So bali nagpatangtang kami at may nahuli rin kami. Yung mga dilis, nahuli namin sa ug-ug o sa biki. Yung malalaking isda, nahuli namin sa patangtang. So ayun, may pang-ulam na kami. So ayun po, maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod po ulit.